Araw ang GMA sa Puso Foundation sa Lazaro University at Ilugsur para maghatid ng tulong sa mga nasagantanang pamumuhay. Sa buong Cagayan, sa kukunan ng mga bahay na kitay ng restaurant ayon sa PDRRMO, dahil sa walang ito ay napag-ulan. Nagsagawa rin ng rescue operation sa Pamplona at Ballesteros. Tuloy-tuloy pa rin bumabagsak yung pag-uulan sa Cordillera Region. And all of those waters, diretso dito sa tributary ng Kabulugan, Pamplona. Naghahanap naman ngayon ang apat na rescuer na sakay ng tumaob na bangka habang nagsasagawa ng kanilang rescue operation sa Cagayan River kahapon. Kita po sa kanila, nakasama po sila na matutupos ng Coast Guard. Pero pagkatapos po na hindi na po sila nakikita po yung ating search and rescue. Bumabawin ang mga paulit. Shout out Darong. Nasira ang dalawang tulay na nagturugtong sa Tingnan City at dalawang Dong Dave the Great. nagpas tao ang Live Darong. Wiling Darong. Gusto niyan. Wiling nga ba? Wiling nga. Tapos naman ang para sa ilang lugar sa bahay. Hindi rin nakaligtas ang Old Banawang Bridge na nagtutugtong sa bayan ng Pantay at Santa Ilugsur. Uwis buhay ang rescue operation sa ilang bahagi ng Pantay at Santa Catalina. Hanggang kanina tuloy ang pag-rescue sa bayan ng Kawayan. Kahit gusto namin mag-rescue or pilitin namin rescuein yung mga nasa mababang parte, yung agos ng floodwater, yun na nagpapahirap kasi delikado rin para sa mga responders natin. Uwis buhay rin ang pag-evacuate. Sa ilang lugar sa Lawang Ilocos Norte, pati Palanggana, ginawa ang minibangka para sa evacuate na sanggol. Patuloy rin itong monitoring na sa insidente ng landslide dahil sa paglabot ng lupa dahil na rin sa sunod-sunod na pag-ulan. Kaya naman inaabisuhan ang mga residente na nakatira malapit doon nga sa bundok o paanan ng bundok at landslide prone areas na lumikas na kung kinakailangan at huwag nang antayin na lumala pa ang sitwasyon. At live mula rito sa Baguio City para sa GMA Regional TV 1 North Central Zone at GMA Integrated News. Ako si Joanne Bunsoy, ang inyong saksi. Magbalita na tayo sa proyekto sa Pinamonan, Rizal, kung saan may 20 patay. Sa Sinay, Nia Cruz. Yes, kinuha na natin ang kanilang pamilya yung ilan sa mga patay ng mga anak ng mga nasawing biktima dahil hinihintay nila na madala dito sa port yung mga nabi ng kanilang mahal sa buhay para madala na sa isla at mabigyan sila ng magandang buhol at ilan milagro naman kung ituring ng dalawang nakapanayang ko na survivor ang pagkakaligtas nila sa trahedya. Sa isang igla, ang pagkalayag sa Laguna Bay ng mga sakay ng bagang Princess Aya na malagim na trahedya. Gaya pinamatuloy sa bangka mapunta sa Talim Island. Pero ayon sa nakakita ng bandang alam ko ng hapon, di ba nakakalayo ang bangka, dinayo ito ng malakas na hangin. Sa kaliwan ng bangka, ay sa hapon, Lab. ng balanse at nasira kati. Laro ito sa kwento na magkaibigan sila John Christian Dorado at John Mark Milagrosa. Ano ba, parang umaga lang, talagang hangin lang. Kasi mga pagkakang na ito, biglang bukong talaga, biglang ulan, tapos hangin. Tapos po, biglang narinig ako yung sisigaw-sigawan na. Tapos po, ayun, nagparang bigla na lang tumambang eh. Hindi magkakarabuhan sa ito. Eh, yung lumubog na po, siyempre, nakakarabuhan po kami. Nakabuti po, nakakarabuhan dito sa likod po ng bangka na nakakarabuhan. Pero mismo, di ang ilang bangka, may teams, production, and management office. Sino yung naglawag-palawag at kung ano mga nagpunta ng delay. Hindi sila kayang bawat nakikitang tao. May pamabuhay pa, pero meron din sila pinapalad. Tingin ni John Christian na nakaligtas kahit hindi daw marunong lumoy, maaaring na-trap ang ibang pasahero sa kapal na pananggalang sa ulan. May harang na posiksyon kapag ang ulan po, nakarangan po yun. Siguro po
pansin sa mga biktima. Wala silang Salamat sumunod life sa test. mga Kinumpir pa rin sa ito mga ang lunes. kaligtas. Wala ako. Wala po kami sulat. Pero sa usapan ka, kung po sa mga pero hindi po kami nakasunod. Dapat po meron pinapagdapan. Yan po ay pinapagdapan. Bakit ko lang po sa breakdown? Sa mga ay sa Coast Guard, ito po ang kapwang sakay ng bangka. Ang kapatid yung po ng bangka ay sinabi na dapat po aanin na po. Ikaw may mga hinahanap pa raw na biktima kaya ayon sa mga nakausap natin ng mga sundalo na bahagi ng Rizal Rescue Team ay ang bukas ng alas 5 ng madaling araw ay muling magrelasyon yung paghahanap nila sa Laguna de Bayan. Live mula ito sa Pinaconan, Rizal para sa GMA Integrated News Ian Post ang inyong saksi. Mapahayag ng Norwegian National sa Batangas mula malikutulan kahit malakas ang alon. Sa Abra, tinangay ng Samba ang isang ginang at kanyang 13 anyos na anak. Anak, patay. Saksi, si Gino Gaston. Ang kalayang lawa ang bahagi ito ng Hermosa sa Badaan sa taas ng baha. Lubog na ang mga bahay at hindi na mga dalang na sasakyan. Ang sampus at ilang tricycle, pilit na lumusok sa gabi. Maraming residente na rin ang hindi na lang na maglakad sa baha. Malakas din ang gagasan ng ilog sa lugar. Hirap din madaanan ang ilang pinahang kalsada sa Malanga City habang permiso ang mga nagbagsakang puno at saka sa mga kalye sa Paga. Pinasakay naman sa truck ng mga otoridad ng stranded ng pasahero ang residente sa Calapan City, Oriental Mindoro. Nagbistulang ilog na kasi ang ilang kalsada sa lungsod. Pinasok din ng tubig ang ilang kabahayan at maaralan. Ayon sa PDRMO, galing bundok ang tubig. Nakikita pa lang kasi namin sir, yung mga national road. So, ang galing bundok, 3 feet pa rin. At yung mga nasa looban po, sa Sablayan Occidental Mindoro, sinagip ang marami ng patay naman ang matayuan. Ang isang lalaki sa dagat ito, nandito pero pinampas nila ng malalaking alon. Nakaligtas ang kanyang kasama pero tuluyang tinangay ng alon ang biktimang Norwegian. Dahil sa malakas at patuloy na pag-ulan, wamawag ng ilog sa Abra ang tubig ng umuma ng tubig sa ilang lugar kanila. Tumambad sa mga residente ang mga namatay na alagang hayop. Nagkalat din ang mga putol na sanga ng pulong sa daan. Ayon sa Abra, PDRMO, maaabot sa 6,000 individual ang apektado at higit 100 bahay ang nasira ng bagyo sa probinsya. Sa bayan ng Pilar, pangkay na ng matagpuan ang 13 anyos habang nawawala isang sampalang pangpagpila kahapon para tingnan ang mga alaga nilang camping. Pero habang pauwi, kinamay sila ng agos. Sa bahagi ng ilog sa kabilang barangay na natagpuan, patuloy naman ang paghahanap sa kanyang ina. Para sa GMA Integrated News, Gino Gaston ang inyong saksi. Oh, Pinunaan ginaaring sa ng Valenzuela sa mga naapektuhan ang mga pasyente at empleyado ng isang ospital. Saksilan, Gino Santos. ha? Ano siya? Ilang naman ang mga pag-ulan na lamang ang nararanasan dito sa bahagi ng Valenzuela City. Pero lakas pa ang pagbaha ng bagyong Egan. Gabi na pero mistulang ilog pa rin ang kahabaan ng dagat. Hindi pa rin humuhuma dahil pagkisan minsan pa ang Pero ready. ang ilang residente noon shows tumilog sa baha. Mag-live ba? Agad ng pag-anak na ito. malaki ng ulam. Oh, Oo, mahal. yaw. Kaya pagkakatilan po kami para makatipid. Meron din namang sumasakay ng medical. Kaya naman malakas ang pila ng medical drivers kapag ganun panahon. Check. Maraming sakay. Dali. Kaso lang, mahirap
Ano? Ano? Tuwing maulan, lagi rin nakaantaban yung Barangay Valenzuela City Engineer para magbigay ng tubig sa bahay. Alam mo? Pero Oo. hindi ng residente ang bilang sa ganitong kalagayan. Hindi mo makita. Wap ko ba? Wap ko ba? Kaya nagtulong-tulong ang mga Okay. taga-barangay Dalan-Dalan Ano? para maihatid ang mga pasyente ng Valenzuela Okay. City Dali ah. Emergency Hospital. Hindi na. Ano? Isang mo, isang mo. Ang isang lola ay silampas sa likuran, paiipan sa sidecar na magdadala sa kanila sa kalapitang ospital. Naku, mayroon po. Kasi, ang pinaka-ano, Ano? Papisan ko na. kalsada para hindi na kami Hindi ko kabahan talaga siya. Pero as a frontliner, kailangan talaga. Iya pasabol naman ang MacArthur Highway sa lahat ng uri ng sasakyan sa mga oras na ito. At live mula rito sa Valenzuela City, Trini Santos ang inyong saksi. Dapat tao ang mga kanina sa isang barangay sa Quezon City at lumasi ng tubig sa Marikina River. Saksi, si Dana Tignan. Bahagyang lumubog ang malaking isla kung ito ni Marikit sa Pagkapaw ng Marikina River kanina umaga. Hindi naman matanaw ang River Park. Nilagyan mo ako ito sa Sa response silang umaga. Nag-udyat ng ikalawang alarma ang sirena ng umakyat sa 60 meters ang tubig. Ibig sabihin, Yan po may yung evacuation na. Wag doon ako sa ulo. Ulan o ano, basta mga second alarm na maakyat na kami. Kasi nung umuwi talaga po, halos hindi na kami nakalabas ng bahay. Dagdag pa nga po ng manunuluyan ng mga delegado ng Panulong Pambansa sa mga eskwelahan sa Kung Marikina. saan ako makita. Dating nag-cross mga ito kaya naghahanap muna ng alternatibo ang City Hall gaya ng museum at simbahan. Tignan naman ng mga delegado at na-orient na sila sa mga protocol sa baha at alarm system. Pero kahit umaangat ng COVID, walang pinahang bahay sa Marikina. Salamat daw sa snow protection at tuloy-tuloy na dredging na nagpalalim at nagpalawak sa ilog kumpara noong 2020. Sa taong yan, halos buong Marikina lumubog dahil sa bagyong Ulysses. Yun nga lang ang challenge nito. Hindi pwede sa Marikina lang gawin yung dredging. Kundi dapat kung silted ang bay area, babalik ang tubig. Ang tubig mula sa tributary ng Marikina